Noong una ay uh, hindi rin ako makapaniwala na si Yumir Marshall na lamang po ang may pag-asa po na manalo ng medalya sa boxing you no know? at uh, mamaya pong uh, alas 3 uh, 315 pm po in the men's light heavyweight division makakalaban niya po si uh, go soon ng Syria pag-usapan po natin kung ano po ba ang uh, tsansa ng ating pambato at uh, ano po ba ang nangyari sa ating Philippine teams Sasabihin ko sa inyo kung ilan ba ang pinadala natin at uh, bakit ganoon ano we are expecting uh, actually i'm expecting a little bit more but uh, minsan talo minsan panalo uh, sisilipin din po natin kung ilan na ba talaga ang medalya ng uh, Pilipinas ngayon sa Asian Games at syempre, ano pag-usapan po natin uh, kung ano po ba ang dapat gawin ng Yumir Mi para manalo mamaya podcast boards new here don't forget to subscribe and hit the notification bell <laughs> at mama uh, mamaya po no ang uh, ating huling pag-asa si commercial makakalaban niya po si uh, ito no at uh... Sana good luck po kay Ymir Marshall. Uh, si Go Soon amad ng Syria, magaling ito, no? Alam mo, Syria, dalawa lang ang pinadala nila ng boksingero at ang isa sa kanila, umabot na kagad sa semifinals, no? At uh, samantalang ang Pilipinas po, no? Uh, naalala ko nung isang araw, uh, talagang uh, sinasabi natin, na, no? Kasi yung basketball team natin hindi nagpapanalo uh, sa FIBA World Cup sa boxing ang pag-asa natin. So medyo You know, I have nothing against the fighters. Saludo pa rin po sa kanila dahil I'm sure they tried their best at gumagaling naman po talaga yung iba, no? Uh, but, you know, we always wonder what happened, no? Uh, dahil magagaling naman po yung pinadala natin, you know? Medyo siguro gumaling na rin yung ibang bansa sa boxing, no? Lalo na sa yung mga nakatalo sa atin. So, it's a little bit disappointing but we have to move on. So... Uh, sampu po ang pinadala natin sa mga nagtatalong si Carlo Paalam ay kakatalo lang po. Sayang din yung kanyang laban, ano? yung kanyang huling laban. ay eh, pasok na sana siya sa semifinals. At uh, si Paswit, si Petesio, si Pianar, si Villegas, Ira. At uh, ito po yung iba pa, no? Uh, si Jude, si Fajardo, si Magno, si John Marvin, uh, si Marshall, uh, si Paalam uli. No? Uh, yan po yung ating mga pambato po dyan. Um, I'm not gonna say uh, because I know they know better. Something uh, might have happened. Pero uh, kay Yumir Marshall po, siguro, no? Uh, si Yumir Marshall, buti na lang kamo, no? Uh, kung maaalala nyo po, si Yumir Marshall ay galing pa sa Amerika, no? Uh, siya po ay nagtitraining na sana sa kanya pong uh, professional fight. At uh, napag-isipan po na siya po ay uh, kumbaga mag-beg off uh, don sa kanyang professional fight para po bumalik po sa Pilipinas at uh, magpursu po ng kanyang amateur career uh, or dito sa Asian Games isipin mo na lamang no kung uh, naisipan ni Yumir Marshall na magpaduloy ang kanyang professional eh, uh, we will end up with uh, potentially zero pero ito po no hindi pa rin pa, uh, po sure ang uh, medalya sa Pilipinas dahil nga po kailangan po po manalo ng isang beses ni Yumir Marshall para makasigurado tayo sa medalya No, i-explain ko po sa inyo, no? Semifinals na ito. So, ito actually para sa akin po ang pinaka laban. Bakit po importante? Dahil pag ito po ay napanalo niya, ay sigurado na po may medalya siya. Sigurado na po may medalya siya at minimum po niyan ay silver dahil siya po ay mapalaban sa finals. Samantala, kung siya ay matalo dito, ay uh, baka mag-battle bronze pa po, no? Ibig sabihin po niyan ay... Uh, ay uh, kung baga pag uh, natalo pa siya sa susunod na laban niya ay eh, wala pa tayong makukuha. So pinakaimportanteng laban to kay Ymir Marshall. Ngayon, uh, si Ymir Marshall po ay uh, tinalo po niyan uh, from Mongolia, from uh, Vietnam at yung pinakahuli po niya tinalo from Thailand. Now, ang mga kalaban niya pang from Syria, naalala po natin yung from Thailand eh you know, ni knockout niya yon. Uh, o ninak -knock, ninakout niya kasi ganda ng ride talk niya no at nag-viral 'yon uh, kung di mo naaalala hanapin mo na lang yung mga highlights bawal ko po kasi pakitayin dito um uh, <coughs> ang uh, isa lang siguro no ingat lang siguro si Ymir Marshall sa kanyang uh, depensa no uh, nakita natin very aggressive ingat lang siya kasi minsan uh, mababasa ng yun ng kalaban na wag siya magpatama agad sa simula. Uh, but I like his aggressiveness and I think no with the momentum at uh, sabi nga nila no si Yumir Marshall ngayon ay ang magdad, may nag-iisang nagdadala ng uh, ng bandera ng boxing ng Pilipinas sa eh, Asian Games eh ito po ay napakalaking pressure at napakalaking uh, um, kumbaga karangalan po para sa sa boxer natin uh, sabi ko nga boxing last hope for medal in the Asian Games Yumir Marshall po mamaya po ng alas 3 yan ha. So good luck po kay Yumir. I think mananalo siya. Sana po manalo siya ng knockout uli para mas matindi, para matakot na yung kalaban. Hindi, um, um, I will not predict on this one but I have a feeling na tuloy-tuloy po ang ating panalo. So good luck. Samahan niyo po kung i-good luck sa si Yumir Marshall dito para magkaroon tayo ng medalya. Speaking of medalya, ay ipapasilip ko rin po sa inyo ang current medal tally po sa Asian Games. At uh, ito po, syempre, nangunguna diyan ang China, no? 161, talagang uh, dominated po ng China ang uh, ang uh, Asian Games, followed by Japan at uh, Korea, 33 and 32. Layo, nah, no? Know, 161. Pero nasa ng Pilipinas diyan. At uh, kala ko pa naman, ano? Uh, alam mo, I always think of the Philippines as one of the best in Asia. Ngunit, uh, <laughs> dito po, parang hindi, no? Ah, uh, scroll down na natin. At uh, nang makita natin ang uh, Pilipinas iPhone 21. Ulitin lang po natin yung gold natin ha. Sino ba nakapanalo ng gold natin? I-click natin 'yan. Ayan po, si Obiena, no. Kaninong isang araw pa natin na ibalita 'yan? Si Obiena ang ating silver. Ang ating nag-iisang silver ay uh, naipanalo po ng uh, Wushu. At uh, yung iba nating medalya, Wushu. Ayun, uh, nakakalungkot, wala pang boxing dito, no. Sana magkaroon na. Uh, <clears throat> so, yun, meron tayong kay uh, uh, Men's Race Men's Quadrant Men's Individual Yan po, no? Uh, and then, Tennis May dalawa tayo sa Tennis Kay Alexandre Ay, uh, yala, Medyo konti lang, no? At uh, dapat dito sa mga nanalo na ito Bigyan ito ng magandang parangal po ng Pilipinas Dahil talagang uh, scarcity of uh, Of uh, players who's winning gold Unfortunately, you no? Know? Um tayo po no uh, we our channel we we are we are very objective uh, uh, we try to be no sometimes may konting bias pero syempre nakakalungkot po no kung agree ka sa akin nakakalungkot na yan lang ang ating uh, napakita sa Asian Games bilang uh, natin sarili natin na one of the best in Asia eh ganito po no so medyo nakakalungkot siguradong marami-raming usapan nito at uh, pag uh, kumbaga pagbalik po ng ating mga atleta dito uh, ang mga namumuno po syempre sila po talaga ang uh, ang uh, pinaka-in charge dito ay eh, dapat mag-usap-usap po dahil uh, hindi talaga maganda ang uh, ang Asian Games natin ano iniisip ko pa naman nandoon tayo sa bandang taas man lang no kahit uh, sa sa 1/4 no nasa one 4 kaso wala eh anyway uh sana manalo si sa Yumi Mershan mamaya. Magkakaroon po tayo ng live discussion, commentary dito. Dahil nag-iisa na lamang po, dapat suportahan natin. So, good luck po sa inyo lahat. And uh, thank you po sa panonood. Please, kung gusto nyo po ng update sa sports, basketball, boxing, MMA. At syempre kung ano man yung uh, trending niya, pag-uusapan po natin yan dito sa Pauka Sports. Salamat po and I'll see you on my next video.